Hello, welcome back to my channel. So now, pauwi na po ako sa aking trabaho. Tapos na ang aking duty. So ngayon ay i-drop ko na yung aking uniform. Welcome back to my channel. Good morning guys. So it's a morning today in Macau. So ngayon ay tapos na ang aking duty. So I need to go home and sleep kasi wala pa akong tulog ngayon. So tapos na ang aking duty ngayon. So ako'y uwi na at sasakay na ng bus. Yan. Yan. Yes! Ayan, maraming bus. Mga service yan ng company namin. So ngayon guys, samahan niyo ako. Napakainit ngayong araw na ito. So I need to take a bus para umuwi na. So ngayong araw na ito ay may pupuntahan muna ako bago ako umuwi ng aming bahay. Magbabayad ako ng CTM card. Baka maputulan ako ng wifi. Mahirap na. So ngayon, ayan. Ito ang pinagtatrabaho ko ngayon. Ayan. It's another day. Ang init ngayon sa Macau. Yes. Here we go. So we need to take taxi or bus. Yan. So guys, kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, please subscribe, likes, and share para ma-update kayo sa aking mga gagawing vlog. So, maraming salamat sa panunood nyo sa akin at support nyo sa aking vlog. Bye-bye! So, papasok tayo ngayon sa hotel. Ito ay Broadway Hotel Casino. So, may hotel siya at saka sa casino. At maraming mga restaurant. 23 restaurant. Ayan. Pipili kayo dito kung saan gusto niyo mga restaurant. Ang gusto niyo pagkain. So, yun ay papasok na tayo sa hotel. Ayan. Ayan ang hotel. So, ayan na guys. So, andito na ako ngayon sa hotel na Broadway Macau. So, ito ang lobby nila. Sa loob ay casino at yan ay restaurant. Sa Broadway Kitchen Restaurant na kung gusto nyo kumain dyan, affordable naman siya. So ngayon, ituturo ko nyo sa first floor. Ito ang ano nila, concierge.
Ayan. Yes. Pasok na tayo. So now we're going to first floor. So ayan, dito ang reservation area nila. Encounter. So ngayon kasi guys, walang masyadong guests kasi nga apektado rin ang hotel na ito. So ayan. So tahimik. Walang masyadong guests. Ganda ng hotel. Ito ay Broadway Hotel. Dito sa Macau, affordable siya. Hindi siya kamahalan na hotel. Pero ang ganda. Itong 5-star hotel. Ayan guys, nakita nyo na kung ano ang hotel dito. Kung balak nyo pumunta ng Macau, I will recommend you dito sa hotel na ito kasi sobrang mura, sobrang affordable niya. Swak sa budget. Here we go, dito na tayo sa lobby. Salat tayo. Ayan. Na-tour ko na kayo sa hotel na Broadway. So ngayon ay palabas na ako guys. At ako'y uuwi na. Kasi may pupuntahan sa akin. There we go. Hanggang sa muli. Bye. Bye. Bye.